Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Mga uripnu Allah subhanahu wa ta'ala lalayo nagyang kutuwa di itano kapanalamati si iku Allah sabab sa giyang kutuwa limuian o di na gugaw niyan siratan tanunianon pembugan tanunianon sa pantag sa di itano kapaganada o di na di itano kaparasarasay sa kaswaatano si iku mga suat ku Allah kasuatano si iku ukit akap simba atano ku Allah subhanahu wa ta'ala ubatano kalilipati amata-mataan na umani pisa kataon rekitano na diimbaal sa mambaluto yan sa katugalin yan sa alungan na mauri diimbaal sa amalian kaptano na ukor o di na kagya kamo ito na kaptano na mapya sa kapakaumanan sa hadapan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So din so Allah subhanahu wa ta'ala mitiroon sa tawa kabayaian malbud akatemuan yan si ikukadnan yan malbud akimbarat mo anyan ko Allah subhanahu wa ta'ala nang galabak sa galabak ang mga pipiyak panaguntaman sa mga amal ay kaswatun Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa uman isa na di itano pagurasan o di na di itano gawiinan akap kaswitano ku Allah subhanahu wa ta'ala di ipagamagan akap transfer tano si isa gyang kutwa titua inged at pagingdan tano akakal agyuto so alungan na mauri imanto na ulan-ulan Ramadan minipantag sa giyang kaiya bituan tano sa magfira pasensya o di na rila o Allah subhanahu wa ta'ala man isa na malunian na kundarai malunian kanatis o kala at rugian o di na kabibisigyan si iku dunia sa inyan din na tanura so kabibisigan yan sa ginawa niyan kung mga unot ko Allah subhanahu wa ta'ala mga simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala agi sabab sa pakaumatan sa alungan na mauri na umanipis sa kataon rekitano na may pendar pa inyan sukad na niyan. Giyang kutuwa ki pendar pa intano si ikukad nan tano na da abatano mabubulay awakil, da abatano mabubulay abugado, da abatano mabubulay seripiti. Kapagisian sa kanyan si isa hadapan ng Allah nas kanyan din makapupunbag si Allah subhanahu wa ta'ala. Na si isagyang kutuwa apagisi kita no o Allah subhanahu wa ta'ala na ayad na mapterutan na sutitua kamamataan niron sutitua miyang gulaw lang ka sa isa dunia na yang kamapanutul sabab sa makamumuayan ko katero Allah si isa suratu Yasin o katero anyanun yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim
wa tashhadu ala arjulihim bima kanu yaksibun. Ay makna niyan na kumas sumasa o di na kumas sugawiin peki sipiran Allah agi yang kaya mga mudultano, peki lakban Allah agi yang kaya mga ngaritano. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, nas isagyang kuta urian o kasipiri kungari upisya katawan. Wa tukallimuna aydihim, na aya pakapenutul nu Allah nagyang kaya mbala alimatan. Yang kaya mbala alimatan na aya pakapenutul nu Allah subhanahu wa ta'ala o katatagutan si isagyang kaya dunia. O nganin aping gulaw latano ping galabak tano. Na aya kebeloy witness udi na saksi sa kapenutul lagi yang kaya mbala alimatan na sumbala aaitan. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu ala arjulihim bima kanu yaksibun. Alungano tuatig wallah pemanain sumudul napakapteron sulima napakapsaksiin suai kunganin aping gulo lang ka sa dunia. Hoy urip nu Allah subhanahu wa ta'ala ulan-ulan iman to Ramadan na malutano di ipupandapatan agi yang kaya mga paparamayan tano. Nalutano di geda-gedaan agi yang kaya mga galabak tano. Akapapantagan iman to o ino mga day miya pato terkitano sulimu wallah anta kabasi itano kurusyong kuralangit yan. Umani isa nakatawan yan aginaw niyan. Umani isa nakatawan yan sugalabak yan. Umani isa nakatawan yan supanaguntaman yan. Nasa ka mismo matao sa ginawang kau kapatoterkas sulimu Allah. Diyang buta mga tao ading galabak sa kajihilan. Mga tao ading galabak sa kana uba kasusuatu Allah subhanahu wa ta'ala. Na makapendemar siran sa alungan ito. Na ayaw petero uniran si isaging kutua masa akapagimbistigara kiranu Allah subhanahu wa ta'ala. Na penginsuya niran subula limayran. Kayong bala lima. Ino ka petero ko tituam yang gulaula. Ino ka penutulan ko tituam yaswa kumasa akatatago sa dunia. Kayong bala ai. Na ino ka psaksi. Inong ka psaksi isuping galabakwang gautakan. Na sumbag sumbala lima. Nagusumbag sumbala ai. Sa ayay sumbagyan. Na tiro niyan sukatiro wallah. Qalu antaqana Allah alladhi antaka kulla shay. Subhanallah. Subhanallah. Maha suci su Allah subhanahu wa ta'ala. Ay ismbagong bala lima. Sa kaya panunutulan yan kunganin aping gulaw lang ka sa dunia. Ay ismbagong bala ai. Sa kaya saksiyan kunganin aping gulaw lang ka sa dunia. Natigin na qalu antaqana Allah. Tirunong bala ay agusong bala lima. Antaqana Allah. Kaya katiru kami Allah subhanahu wa ta'ala. Antaka kulla shay. Askanyan su Allah keganyan ama bakaptiru yan sulangwan taman. Gitu sebab aw manipis sa katawan rakitan. Na ayad na ptiru na sumbala liman yan. Ayad na psuksi na sumbala ain ginan sa mga Muslim. Amya gintaw si isagin kaya dunia, amya ribat so antap o koyo gigiran. Subman so sirano to ang mga tao ang mga kafir. Sumyang kasi iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nang barang-barang ay pumangunduriran sa hadapan wa Allah. Barang-barang ay presuniran sa hadapan wa Allah. Ugiid na sirano Allah subhanahu wa ta'ala. Ang gulalan ko mga malaikat yan. Anto na ibtirun o Allah sa isa Quran. Ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm innama tujzawna ma kuntum ta'malun. His kano mga tao amya manangka. His kano mga tao amya mangungkir. La ta'tadhiru al-yawm. Di kanu din pumitwa sa alungan ni manto.
Di kanudan peluluba sa rason. Di kanudan peluluba sa sangkot. Di kanudan bebanug sa kagya kamao to nakapalagwin niyo si isagyang kaiya. Ngan na pinggululan niyo si iya. La ta'tadirul yawm. Innama tujzawna ma kuntum ta'malun. Kaya mata ang benar na imbagir kan Allah subalas upanaguntaman niyo si isa dunia. Ito'y sabab o man isa na pamimikiran sa mapya. O man isa na dinading geda-geda so kawiyag-yagyan. Ito mga day masuswayan, susuasuat ko Allah ang tawa kadi. Ito mga day di makanggalabok sa ipkabubayan Allah subhanahu wa ta'ala. Ito mga day giyang kaya kapapantagan a kawiyag-yag tanong. Kapapantagan a kapapagintaw tanong. Na upamakabud masalak at tarim akaw Allah. Budin mapatot at tangan kau Allah. Mendud ka si iku kadnan ka. Diyan kaya kapapantagan aglabak ka si iku dunia. Kesanaan kay ni amisud ka ko surga ang tawa ka di. Kesanaan kay ni amiklim ka. Mikuwang ka si iku gagaw Allah. Limu Allah ang tawa ka di. Na katawan upisa katawan. Katawan uman isar kita no. O kepatuton sulim Allah. Kepakairon sugugay wallah antawa kadi. Mga ori penuh Allah subhanahu wa ta'ala kapapantagan tanu saging kaya ulan-ulan at tanto mga alay balas sulang-ulangwan o panaguntaman tanu. Tanto mga alay bali sulang-ulangwan agalabaktan. So kapumbati atano sa Quran. So di itano ka panambayang sa sunnah. Di itano ka tadadadmi si iku Allah. Na palapalad malay arga si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayap patut ko pisa katawan na tayod niyan aginawan niyan. Siap niyan aginawan niyan. Sa kagya ka mo to, nang galabak sa amal ay kabubayan o Allah subhanahu wa ta'ala. Galabak sa simba, aklim niyan ay suldian si iku surga o Allah subhanahu wa ta'ala. So mga sahabat, o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na minsan pan masusuat sa Allah si iku panaguntamaniran. Kasasaksian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudiran kang galabak na dairan din bagi sa lugar, dairan din bagi sa chance. Sudiran pan kapanaguntaman, diran kang galabak na inilutaniran sa birng sa kagya kamauto na aya kailo tiranon sa birng na didin isabu si iku panaguntamaniran abayran ipumbibay amakaliw sakit on niranon ko suasuat ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tarutop akapagagamasok kawiyag-yagiran. Tarutop akapangunutan si iku Allah so kapapagintawiran. Mata-mataan na inisuldiran so kawiyag-yagiran si iku kasasuat ko Allah. Inisuldiran so kawiyag-yagiran si iku kabaya wagamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Nasupmasos kita nurun ang mga Muslim akapapantagan ni manto. Na di itanong bayabayaan sa mga sugaan Allah. Di itanong bayabayaan sa kagya kamuto ng mga kaber kita no Allah. Pupandapatin niyo agyang kaiyak kiawat tano. O di na kiabalag tano si iku masa. Akapapagintaw tano. Aayabu iman to kagya kamuto na kaliman tano ay sultano si iku surga na sumakapantag ko sambayang tano. Sumakapantag ko puasa tano. Sumakapantag ko kagya kamuto na sakat tano, sumakapantag kunay haji tano, nasuliurun, susalakawsan, na si itano ipupagayon ko kabetan, si itano ipsusun ko kasusuat tano, kanaubatan si ipupagayon ko kabeyon wallah, kanaubatan si ipsusun ko kasuatan Allah subhanahu wa ta'ala. Agi mo to, na patot, man ni isa, nakataguan sa titu awidakal, udi nakagya ka mo ito na panaguntaman sa kapakanggalabagyan sa amal ay kasuatan ng Allah subhanahu wa ta'ala. May panutulag yung kutwa isa kung mga alaulama sa dunia. Udi ako karibat na makasusul ko sa pula mga alaulama sa dunia sa isaging kutamasan yan. Sekanyan so Abdullah bin al-Mubarak. Si isaging kutwa kaya panutula kung kapapagintaw Abdullah bin al-Mubarak na siya maiyan na padsi ko kagya kamauto na mga tatao padsi ko miya makaswa kuwagama na miya kaysa na pinggulaw lagi ang kutwa amayan
amiluluba sa kagya kamauto na kang galabukan yan. Naging kutwa, kaya perluba yan sa kang galabukan yan. Kakagi asumyaw na amya gagama. Sumyaw na adi mga digkwagama na kanaubayran pagkayaan adi iran kang galabak sa sukataniran apya pan mararasay siranon na ay importante kiran na halal. Ay importante kiran na daabayran kisuguk ay kararangit kiran no Allah subhanahu wa ta'ala. Si isang kaya masa tanong na aya sa lakawron sa ginawa na if kaya tanong so kakuyagan, if kaya tanong so kasusukat, ayaw kita kapuyagan ka, nagkarasay kaon, makapandamar kaon, kasi itano di ipululuba ako kagya kamuto na aya kauyag ka nakalabudang kaon. Na so ama, aging ko ta isa amala ulama sa dunia, aso Abdullah ibn al-Mubarak, naming galabak si isaging ko to kagya kamuto na dato. Na si isaging ko kagya pakang galabak yan si isang ko to dato, na aya mabubuloy asangan yan, udi na aya mabubuloy agalabak yan, naso tiga bugu basa a gardiner. Aya petero na gardiner na gimputang bala-bala sa walay na sa mga flower, udi na mga ubar-ubar. Pamumulaan ko mga kilid alad, udi na mga kilid a compound na psungon niya na pupumudulan niya sa ig. Kaya kamauto giyan ko ta mga pamumulan na psungon niya na pupumudulan niya sa ig na gusarta aplumpyo niya. Namanya kaisa, naging kuta dato, na Peter yan si ko amaw Abdullah bin al-Mubarak, at tigin na imanto at tigin na napakataling umaabisita ko, isa amala asas laan na dato, nasuka pa kauman yan si isaging kaedar pa akan, na aya panganingkur ka, nakwa ka si ko mga unga asapad, na aya tigin na kuan kaun na so unga asapad, mapitaam udi na kaya rubukan piya-piya, kaya lutuan pipiya ka ansiran makasawit, ansiran makataam si ko mga pipiya pamumulanak. Na oriano to na si ko kaya pakaumaging ko to bisita ang ko to dato na piyang wadan o ama o Abdullah bin al-Mubarak so mga unga aging ko to sapad na orian yan na ini pagtadiyang kiran, ini paganan yang kiran. Na si isaging ko to kinibutad niya nun sa dang iran. Sa kipaganaan niya nun si isang kuta mga bisita aging kuta dato yan. Na di mambutiro ng kuta dato akatatan sa mga unga sapat na sampay niyo sa kagya kamuto na taamin niyo din kaya piya mamiliun na sa mga pipiyo ni taam. Na oriyan yan na ini sampay aging kuta mga dato ang mga bisita aging kuta unga sapat na aya sabalak sa ginawa. Na miya pansin, udi na miya sima, aging kutwa dato as mga bisita niyan ang mga dato mambu, na pakiniran song asapad sa lagid udi siranon kasasumayudan, udi na lagid udi siranon na kapipian, kalagid ba ay mituturo yan na sumalalinguda, udi na sukagya kamuto na daw kalutuin na ayakiran minipagtan. Uriyan yan, nakagyamay po saging kutwa mga bisita, na sudato na kinuha niyan sung asapad dati aman yan ana mata na benar. Ayamin ipagtad kung mga bisita niyan na sukagya kamauto na diyon na karurubukan udi na diyon kalulutuan. Na tiyaluan aging kutwa dato so ama o Abdullah bin al-Mubarak gumagalabukon ayagalabukenon na gardiner. Tiginahay pagariko. Gumagalabukan si isaging kaya kagya kamauto na bala-bala awalayakan. Sa kapungududin ka sa pakaigsi ko mga flower, mga ubar-ubar. Agugin ka iya kagya kamoto na mga ungasapad. Kana apitero akar ka, aayakuan ka si ko mga ungasapad na sa mga pipiyaw ni taam, akya tatangkaan, akya rubukiron, udi na kya lutuiron. Inutuwa tigin, aayakinuang ka na sa mga daun tanto karubuki, udi na daun kalutui. Na pitero ama o Abdullah bin al-Mubarak, hey dato, na prilaya kong ka, kamata-mata na benar, ayamin ni pagtadakan si ko mga bisitang ka mga dato, naging kuta daun karubuki, daun kalutui. Ayat tigin na sabab yan, namya ka pinalagun, agumagalabog ako ka, si isaging kaya gardiner ka, gardin ka, aguging kaya mga ungasapad ka, na mata-mata na atigin dato, adiya ka nakatawan, pipi kaya lutuanon, nagukarubukanon,
kadia kurun pakaraw malampas kuman abaku kagya kamauto na kena so pamulan ka kena ubapad sa pasad aka pembebe akan si iku kagya kamauto na asapad ka kena tingin ubapad sa sapad ap kena pasad ap kena ko saging kayong asapad ka adil kami udas nasabab sa natigin na ditetak na sa pikirakan o andi kaya to anon maka ipagkawanakan o baka alampas isaging kaya kagya kamauto na pamumulan ka maka kanakuron adar kami udas amabuloy andi kisemburian si ikulaw sa kan na makakanako sa haram apad si ikup yang alampas naginan ipupulagu yang ko bako makapupangalampas upanda patiniuman aging kayataw amalay paratya si iku Allah malay kalak si iku Allah ini sarigun sulupa agya kamuto nakapupungu dunia nun adinian kerawan malampas ibon makakan sa satimambu adikatawan ukirko namalo niyo gudaan sa Ginoo niyo. Saging kaya mas adi itano kapagintaw. Niya kadak-dakalab ketoon na kagya kamauto na manusya. Niya kadak-dakalab ketoon sang kamasatan wa barasimba. Igira ini sarigun o lagi diyan a muslim. Igira ini sarigun o tunganay niyan. Ini sarigun o kagya kamauto na pagarin niyan so tamukyan. Na aya di tanong gulaulaan na pugusyaran tanong so isa sarigar katano at tamuk adikatawan o sumyarigar kitanong. Ibarat yan na lagi do pa makabatrak na piterur ka ukitra ka kateso trakakan na imbugya ka sa ipumaserong ka sa kagya ka mo ito nakapsung ka sa kagayan uli na iligan na subkalabaw na eta dimbugin napupanda pating ka man aging kaya papalangayan tanong ay nibugya ka aging kutatrak na para sa kapamasero kay kuyagan na oriyan yan na miyakuang ka na bangad di sirbisya did malabuda kaptiro ko sa ikupamilya ka alam yung tanong ka ad natrak tanong amada sa ginaong ka akan na bapod sa kanya kamauto na kinibugan na kasangkutat na kay giraan na sungan niyo kabaya iwa pamilya na pakasungan karoon kay ito na sarig apang business aging kuta kinibugan na kasangkutat na ding ka may inang ka na pupalago isutrak na kaposuridan yan tayrian aguging kuta kanya kamauto na mga jiwin o di naging kuta kanya kamauto na mga pud sa kasang kapanutrak na kusbaan ka adi katawan ukirkun agu di meril ukirkun ka kana ubapod sa pasad akuan ka aging kutatrakya sa sadi sa sungon ka akabaya ka tibaw ka sa iku pamilyang ka derpa ka sa iku pamilyang ka na pangusan ka ng kutatrak ka ayabuman akinibugan ka sa aging kutatrak na saring ay kuyagan aparay pumasero na isaw na nga naditanon na naman ka kapipikiratan ron na may ito akagya ka mauto na galabak ada abon kasaan takinuba ka mala kasala nun kapad ku ka pangalampas upanda pateng ka man naging ko talulut ka tunganayin ka ay ni sarigyan ka sulupa yan at tingin nakataya sulupa akan nagkamaising ka ataya suniyuga kan nakagya ka mauto na tagikurang ka na subpukaragun saging ke aniyug subpukaragun si isaging ke alupa akan upamakabaka mais udi na ilaw na ditadimbagi sa kagya ka mauto na sugipantagan na bugan karakan na sugipantag ka nakuang ka na ay papalangayin tanong sabot ang mga muslimi man to. Na igira siyarigan tao tunganay talulot ta sa kagya kamauto na lupa. Na pugusbaan ta sa lupa yan sa din katawan o kagya kamauto na kirkun. Nagupugusaran ta sa kagya kamauto na mapapadal mo sa ikulupa yan na din katawan o kirkun. Adong panapkatuon igira apkasalak ay sarigan ka sa lupa o na makapirarago na bangkad ng klima arak kaaging ko ta kagya kamauto na lupa yan. Sabapad na ako kayto akalak si ikwallah. Sabab niya ako kayto aparatya si iku Allah. Sabab niya ako kayto asabot si iku agama Allah subhanahu wa ta'ala. Adito naman inang ka namiya kayto ito asarig ay pagir kita no nakagya ka mo to na pugusaran tano si iku kabe tano ginawa. Pugusaran tano si iku kagya ka mo to na mga nesesita tano kana ubaw to pud ko kinibugan ka kirk si isaging ko tatamo ko kapugusaran kaon sa personal ka. Nagiyang nyamya makaito itubod na asam pula dito numain ka. Uriyan yan, naging kuta kapupundutulatan si ko ama o Abdullah bin Al-Mubarak na si isaging kuta kaya sumbagan yan ko dato at tigin na dato na napiya kong ka, perilaya kong ka kami akapiraragun akatatagi ko na kong saging kaya lupa ka na mata-mataan na diya kan mapakapasinggaya it kaya luto anon kaya rubukan nun agusa daun karubuki sa bapat tigin saging kaya lupa ka na sunod so kinibugan karak nun giyang kaya mga asapad mga pamumulan ka na sudin so kinibugan karak nun na did na tigin abakoron kagya kamoto na may alampas akyan awang asapad abakor kadamyudas udi na bang kadigatawi
Nagitu at tigini isa asabab adiyakan ketendu pia-piao andi kerubukan si kung asapan agusudi. Namiyatang kan sa ginawa agiyang kutadatu, agiyang kay agumagalabukon na ulama, agiyang kay agumagalabukon na malaikalak si ko Allah, agiyang kay agumagalabukon na kasasarigan na perumutian agiyang kutagalabukyan. Upama na initakap yan sa puro agiyang kutapanaguntaman yan sa tigina imanto na sabab. Bukele ako sa kasasarigir ka na kuangkos ka si isaging ka nakabubuling ka gardiner. Asi ka din galabak saging ka nakagya ka mauto na mga pamumulanakan. Apkesugat ka na alungan, nagupkesugat ka nanduka, itakapakan sugalabak ka sa pakapurunakan, sa siya ka sa kapaka, panggalabak ka sa suldawalay. Sayap man nakagya ka mauto na alang ka na tibuy. After na tibuy, naigira amya ka masukagya ka mauto na bisitaw dato na kay makapupunangal sa kape, ay siya pa at si ko mga bisita niya. Miyada ka, kung kasusugat ka alungan, miyada ka, si kung kagya ka mo ito nakasusugat ka oran, o di na mabugrandu ka, miya kasuld ka sa suldawalay. Na oriyan yan, napitiro na to, si ko ama o Abdullah bin al-Mubarak, ay man to at tigin na kagya ka mo ito na panganing kurkan, na kagya si ka paggalabak sa gin ka suldawalay, aayasangan ka na tiboy, kapamagana, igirad na mga bisita ko, na imban niya karka, open, rilar ka din, sukap ka ng kasi ko mga, panganong kan udi, nakapti aming kaon, anta ka kapaginom ka sa kape, ka amame manatigin, na digap man mininom, digap man kumyan, ka aftiro ka na, kagya ka mo ito nagkalampas ka. Na alhamdulillah, minitakap, sugalabak ko ama o Abdullah bin al-Mubarak, na miya kang galabak sa Solda Palacio, sa ayasangan yan, naging kuta ka pupugan na asi ko mga bisita, gira pa kauma. Miya kay sa amasa, na makadadamaragim ko tadato. Muntod si isagim ko taon to da iyan, tutukod niya nakagya ka mo ito na ulo niyan, udi na tutukod niya na baka iyan. Alagi do ayakap kay Leon na mapapuno-puno awida akal. Na miyasi mo ito kagya ka mo ito na ama o Abdullah bin al-Mubarak, na siyungan ni naging ko tadato. Tiginahay dato. Nalagi dat tigin no ayakay ilayakor ka na ad namin papanad sa pamikiran ka. Ad namin bubuuman ka, ad namin didamar ka. Natigin na benar. So kamataan niya natigin na benar, ad namin didamar ka. Natigin na anto na imin didamar ka, anto na imin papanad sa akal ka. Natigin na ayamin didamar ka, amin papanad sa akal ka na ad natigin na wata ak nabubay asa sakataw. Nagitigin naging kaya wata ak nabubay asa sakataw. Nabud natigin kahanda o Allah. Pianoksaman. Nagitigin ng kaagya panoksa meron na may kaparang natigin sudah to sa sedepan ako sudah to sa sebangan. Ay ano niyan napala siran din kagya kamoto na interesta do amin balaya kan siran. Na ayat tigin na miyaw idak nakal. Apki siya kan sa ginawa ko di kan di mapamimikiran na anta itirim ang kusang kadu dato ang mga ginawa iyakan. Anta ano ni kubaloy apaka mangurakan kung mga tayran sang kadu dato ang ginawa iyakan. Na sumininga so ama Abdullah bin al-Mubarak sa Peter yan na haydatu. Pagisabutan ko ka at tigin aswat tigin sudu aulo. Swat tigin sudu aulo na di kagaw sa timan na ulo. Ay mga na tigin naging ka nakapupo sa iyang kasawid akal o di na pamikiran. Sa kapakaw mo bisitang ka amanunoksam o di na pangilaylay kakube ang makipambalayar ka. Nading kagkaknakas kabut tingin di mamimikiran. Na umaw dua ulo, ama pedakuro na makapamimikiran, na kapakatigin ang makamusayar ako sa kalabudang ko. Na kaya tantangan o dato. Tatantangan o dato. Upamatigin, nasa ka, na agalabag ka, na tiboy, kapamagana. Na adam pa nakimusayar ka, amapya sa isaging kaya kagya ka mo, doon na bisita ko. Tigin na umay. Tigin to na musayar ka. Na tigin ay pinutulong ko ka at tigin na pantag sang kaya ka pa mga ruma. Gitigin ang ka pa mga ruma, kagkawing-kawing. Na siya tigin sa dunia na katatapangan ay mo tigin na kagya ka mo ito na ukit-ukit sa dunia ko pantag ka pa mga ruma o di na kagkawing-kawing na tulo-tulo na pamili ka. Tigin ang tuno ito at tulo ang pilihan ko. Na tigin na panganay at tigin na pamilihan na ka nakakawing-kawing at tigin o mga Jew. Kakawing-kawing at tigin o mga Yahudi, ay agamayran na Judaism, ay mga niyan na Yahudi. Ikaduot tigin na kagya ka mo ito na kambityaran, kapangaruma, kakawing-kawing sa isang kaadunia, na kakawing-kawing at tigin na kagya ka mo ito na Christian. Na ada mo buot tigin na lalan, aukit, adiran kakawing-kawing, na pamili ka.
Na ikatalawa tingin nakagis ka na dato ka na Muslim kapan na adna tingin na isa senggayo agama tano agama Islam hukuman udi na ukitukit ko panta ko kakawing-kawing. Na wala tingin na pakalbiyan ka na suka bubuling ka Muslim. Na ayat tingin na kapagip-kawing ka na suka mo Muslim ya kakawing sa kagya ka mo ito na Islamic rights. Na wala tingin na kapikir ka naging ka mga kasarong ka baka ginang pangingiring na ilang ka manatigin sa ukita diran ka bitira. Udi na kabayan ka naging tao kita Yahudi na ka panatigin Elias so kagya kamutunan di lang kabitira. Isa niya mas sakit amay susugat ko mga Muslim si isa dunia iman tua masa. Aging kaya kagya kamutunan di tanong kawing-kawing na ayabu agamaw naging utay susurat si isang kutay invitation Islamic rights. Ay maanan yan na Islamic rights. Pangaruman suwata ka na isusurat ka ruap kawing tanong sa kakawing agama Islam. Ugid na inilita so kinirupa o kiyang bitira na iba't takadid na kibibidayan ko kakawing-kawing ang mga Yahudi ang gusto kakawing-kawing ang mga Christian. Pagkaribat ta, ay surat taro na Islamic rights. Si ko title, aging ko ta invitation na pangaruman suwata ka, nakabitira sa agama. Ugid na si ko kinigurisya na din na ba niyan kaapad si ko kagya ka mo ito na agama. Naya kapipikiran ko na panggiraw so karumang kaabubay ak na ubuman na sumagadiya ka makaisabu once in a lifetime. O di na panggiraw suwata ka abubay ama, ina, sila niyo rak na ay kabayang nagiya kakagya ka mo ito na kanabauman na sumagod. Na maada sa ginawang ka at kiisir ka din sa alungan na mauri aging ko takagya ka mo ito na sumagod ka oras. O kayo sarang ka no si kamayo sar sa iko kaso aton wallahu ta'ala. O di na si iko bayaw na ginawang ka ako. Kiyarong pakinian ko mga haturan, mga hukuman o Allah pantag ko kagya ka mo ito na kakawing-kawing. O riano to, napitero aging ko tadato. Nanto na absiga tawing ka at tigin, hey, pagari ko si isaging kaya kakawing-kawing. Na tigin na ayat, tigin na katay ko siyang kakawing-kawing. Na uwat tigin na pagilihan ka. Na sukat kawing-kawing nga kagya ka mo ito na Yahudi. Jew, nakagiging kaya mga Yahudi. Na sira ni author, saging kaya 5-6. Sira ni author, saging kaya usury. Sira ni author, saging kaya kagya ka mo ito na tigin tanwa kapriba. Na ayat ti ginawaraan niran na igirad na pakamungkiran na ayabu ang pagilayin siyang kuta pangaruman at tamok. Na upunat tigin malay tamok, palay kakawasaan na apian tunad ni batadiya na tao na terima niran. Terima niran. Ay mana nila tigin nagyang ka na duwida to, na ay pagugitan ka na suki to na Yahudi na ilang ka atay kawasakiran. Na ayang katarimaan kapag pangarumasi kuwata ka, kakiyaw kita na suki to na Yahudi. Ikaduot tigin da to, na upman na pagugitan ka na kita Christian. Geng kaya mga sarwang. Na ayat tingin na kita Christian, geng kaya mga sarwang. Na ayat pagpagilay niran na supang kamungkiran. Ayat pagpagilay niran naging buta kaya kamuto na pangarumasi ikwatera. Na ayat pagpagilay niran nun nagwupo, matait, mapeka pamurma, anta kadi. Na upo niran mele agwupo, matait, mapeka pamurma, na apya da tamukyan. Kaya kamuto na apya, dami kapo, nataw na sarang kaya kamuto na mapya kadal at tigitanong, tiyari mairan. Subhanallah. Na upanan tigin o pagilayan ka. Na supantagon ko agama Islam. Na ayat tigin na pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idha atakum man tardaw na dinahu wa khuluqahu fazawiju. Illam taf'al takun fitnatun fil ard. Takun fitnatun fil ard. Ayat tigin na katero Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kung kabubuling ka Muslim. Na idha atakum man tardaw na dinahu wa khuluqahu fazawiju. Igirat ko Nabi sallallahu alaihi wasallam amya kataling umar kanu sudatu ang pangaruma. Niya ka umar ka sumama ang pangaruma. Na paganaya sarat apagilain kaon na masuat ka ko ukit adinyan kapagagama. Ay maanan niyan na barasambayang adikal pasan sa wakto. Ikaduot tigin na pagilain kaon na masuat ka si ko paparangay niyan. Ay maanan niyan na di isiran giginawa ang bata-bata. Di isiran mamagadata tutungan niya. Di isiran susupurta iya kagya kamuto na pamilya. Fazawiju na tarimaan ka. Ding ka din pakalay sa kagya kamo ito na mahar. Ding ka din pakalay sa kagya kamo ito na betang. Ding ka din pemantuni sa betang. Tarimaan ka. Anda sabab. Ilam takun. O ding ka tarima. Kapanaguan ka sa sangkot. Sa kagya kamo ito na pakalaan ka sumahar. Na pakalaan ka suadat. Ilam taf'al. O ding kang gulola. Kakagya ka mo ito ng barang-barang isunggal kao na pikir nakaaging kaya wata ka na malam yung gusto na kao na pripan na kasum yung gusto kao sa kaya pag-iskwilan yan. Kaya doktor yan, kaya attorney yan, kaya engineer yan, kaya nurse yan, udi na kaya maestran yan.
Na piagitong kasumya ka pera na guna kiyang gusto yung na tiga waluga to sige bisa kami dun pre-fan ko imanto pa ka lang ko sa butang. Na ugin na natin ni sabab at taguan ka sa sangkot. Suwat ka pengaruman. Amya suwat ka dun kuwagaman yan kadigal pa sa waktu. Na amya suwat ka pun ko parangay yan kadi isirang giginawa ito tabang mamagugupa bata-bata na kaan nakasutiw ba kuleo lupa. Pamana mapakamu en kasutiw ba kuleo lupa. O fasado da arid na gusto ka binasa na mala. Giti iman to nakagya ka mo to na isa sabab. Akap kada mga warisan tanong mga datu. Adi ba ka pa mga rumah sa sarwang. Adi ba ka pangaruma ko lagi diran a muslim. Kagi diran kebalbog aging ko to adat. Akagya ka mo to na ipserbak tanurong. O di na ipangalang tanurong. Subhanallah. Subhanallah. Malutan na buaya di ipupandepatan ko kabubulay tanong muslim. Iman to at tigin datu. Nasa nami at tiro akarkanan. Nasir kami atimu. Sabiul daging ko tadatu. Sige karuman yan na piano tulian ng kuta tutu lagi ang kuta kagya kamoto na ama Abdullah bin al-Mubarak. Na kagya mapanutulian na tigagyan kuto karuman yan antunay mo sawer ka. Antunay mapipikir ka. Na tigin na mapipikir ka na edna pagugitan ko na so ugita ka mo muslimi. Kagya sa kan na dato ako muslim. Nasa kan ni hidup da pamili. Kapya kata na wallah ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. So atig wallahu ta'ala sa mga dato na talog kiran sa mga bay sa paunutunot kiran sa mga karumayran sabab kung kaya pakalbiya wallah si iko mga dato puun si iko atas tanggungan ng mga bay na ayat tigin na mantuamya pikirakan na edna pagugitan ko na agama Islam na tigin na duman na tigin na gitnang ka na gardener apaka puun yan pupugudod sa mga flower ubar-ubar pupugudod sa ig si iko mga flower mga ubar-ubar si iko mga pamumulan aiman to namin buli at tiboy ayap sipat ko mga bisita ko. Nas kanyan dun ni kagya ka mo to nang buli na ka napakapangaram ang kusi ko atakan. Na piyagayon na nila natuwag karumay. Na uriyan yan na liniwan niya naging kuta kagya ka mo to. Na gumagalam ko. Aamaw Abdullah bin al-Mubarak. Na tingin na pagbadas ka kas kay pakapangaruman na sa kawatakan. Na may pangaruman niya suwata yan. Na uriyan o kaya pangaruman niya kuwata yan. A resulta niya na mimbuta siya na so Abdullah bin al-Mubarak. Amya pada ko 15 udi na 25 bilangan ang mga ulama sa dunia. Amya resulta aging kuta kandidato dupa aging kuta amya kamo eno naging kuta tao amaalakan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Subhanallah. Tano pan magaga aging kuta amya gagaw imam tabi'i. Datu o kagya kamo to na mga tabi'i. Bidyo sa imam tabi'i datu mga tabi'i. Nasi ko orian umasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam ami aloy sa hadis sa khairal quruni qarni ay pinakamapi amasa na sumasa ko atigo Nabi agito so qarnul ula one generation magatos lagun apo dun sa mga sahabat yan thumma alladhi yalunahu na ay pangatundog pa na mapi amasa nasi ko orian mga sahabat kung magatos ang wisaragon tamang ko ikadwagatos na ayam ito turo agya kamuto na imamu tabi'i ayam anan yan nakagya ka mo ito na kaya bantugan na kaya dayuan so kaya pagagaman yan na Susaid al-Musayyaf na Susaid al-Musayyaf na isa miya panutul nakagya ka mo ito na si iko suldo o di ako kribat kung tanudak nun na si iko suldo miya kapat polo ragun 40 years na didin makabagak sa sambayang abaradyo masih sa masjid sabab sa giyong kuta kasi siya paniyan ko simba ko Allah suldo 40 ragun na did makabagak sa kambara jima si isa masjid ko panganip na takbir imam. Ino to di pagula-dula di aging utaka siya pa kumbara jima. Na adman hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anto na hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Api ayam umagagatano daging ka hadis Rasulullah. Bitero Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ma'na al-hadith. Sa tao amitin digyan so sambengen abara jima si isa masjid si ikwalay wallah. O suld upat pulugawi 40 days. Adis kanyan mablag ko barajuma. O suld upat pulugawi na ayaim balasun ng Allah subhanahu wa ta'ala na baratan. 2 akapakamaradika. O di na 2 akapakalibre. Anto na imbalasun ng Allah baratan. 2 akapakamaradika o di na 2 akapakalibre. Paganeron na baratum minan nifaq. Ay imbalasan ng Allah na miya tangkad, miya pukas, kubilangan, o di na itungan o mga munafiq. Itungan o mga tao traidor si ikwagama. Itungan o mga tao na bulsal o paratiyan si ikwa Allah.
Ikadua tigin na baratum minan nar miya tangkad miya kalibri udi na miya pukas si iku mga tao apagulugun ko neraka jahannam. Subhanallah. Tanto bisa malaiki pantag suka siapa ko jama. Tanto bisa malaiki pantag suka siapa ko kagya kamu tuna amal ko sulda masjid. Ukap simba wallahu ta'ala kapat-pat pulugo ya masyap ka subara juma ka. Asingap kitibig sa masjid na sabnar. Amya kalibrika ko siksa wallah ko naraka. Nagus sabnar. Amya kalibrika si iku ingaran mga munafik at traitor si iku agama. Subhanallah. Na so Said al-Musayyaf na adna kagya kamu tunawata yan asa katawbai. Agim ko tawata yan asa katawbai na makalalangag sa Quran. Hafiz at tigtan. Milalangag yan sa Quran. Giyong ko tawata yan na bai. Na faqih. Ayaptero na faqih. Na malaiknal ko mga hukuman ko agama. Malaiknal ko mga hukuman ko simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyong ko tawata yan na bai. Na mape parangay. Na miya kaysa. Na pagisungan aging kutwa datu akapapantagan si isang kutwa ingad so Said al-Musayyaf na kagi makaw maso Said al-Musayyaf na tigaging kutwa datu akapapantagan sang kutwa ingad aiman tuwagi at tigin Said al-Musayyaf na adna wata na prince adna tigin na wata na prince naging tigin naging kaya wata na prince na di pamagatud-atud sa mapya mapangaruman yan na ayat tigin amya pikiran na kagya kamauto na mapya mapangaruman yan na swata ka. Suat tigin suata ka. Na iman to at tigin nakagya ka mo ito na pag-isabutang kurka, ipanok sa makarkaswata ka na prince, si ikawata ka, bubaya kagya ka mo ito na mapakaroman yan. Na tigo Said al-Musayyaf, amaling ako pasi, kambiteri kami ang gusto pamilya ko. Nakagya makabaling, makadud ko pamilya niyan, inisyon yan si karoman yan. Tingnan to na yung mapipikir ka, sang kawata ka, bubay. Apianok sa manudatu, aso din suwata yan na prince na yan pakapangaruman. Na tigi karuman yan, kakagiging ko tabay na mapaparatya sa ikwal. Kanauban yan pelawani sa tax, so karuman yan. Kanauban yan pagagawi sa kabe, so karuman yan. Na tigi na ito, napaniw na anak ka, ulama ka, dato ka, nakagya ka mo ito, nakatawan ka, sumapi ang panggulaulaan, wata ka, akamapian yan sa akiragawi. Na tigo Said al-Musayyaf, ayamya subak nakal, amya pikirakan na diyan isyong pay sa sebag sudah tu. Dia na tigin terima sudah tu. Tigin na ino tu. Na tigin na kagi sabab. Sa ayat tigin iman tu kadakala na ititiuba wallah sa iko mga datuk naging kuta kapupuro. Ayat tigin na kadakala na ititiuba wallah sa iko mga datuk iman tu kapapantagan naging kuta kagya kamuto nakapagintaw sa kang gaya gumaya. Mutatigtan wa luxurious life. Giyang kuta kagya kamuto nakapagintaw sa katibuwa ka. Nag-ayamal at tigin naging kuta diran nakapagintaw nakapangangarig. Na diyang natigin kabe swata ak namya kalangag sa Quran, swata ak namya kalangag sa hadis, swata ak nama pe parangay pira sa rasya ko sa kabalin niya na mapaparatiyak wallah na aya makapangarumon nakagya kamauto na aya may papano ko puso yan. Ako sa pamikiran yan na sa urarigo dunia apya pan sa kanyan na Muslim ugaid na din yan nun kaalong so kagya kamauto na kapyo kapagagama kaya kaalong yan nun naging kaya kawiyag si ko dunia matagsagad na diyang pagiugan naging kanawataw dato. Na danian dan sampai sa sibag sudah tu. Piyaki suga sudah tu. Kay Said al-Musayyaf anto na so ang inakan. Na ayan sibag Said al-Musayyaf na di penmari para dusuata akan nagudikap mi penmari para dua kerumai. Na pupandapatin niyo penggulaw lagi ang kota datu. Piyaki lepudanian so kagya kamo to na Said al-Musayyaf. Piyaki paranagian naging kota mala ulama. Sa daun kayugi aging kota daun kayugi ang kota mala ulama na piyaki paranagaging kota kapapantagan na datu kami kay tukon. Kaya kapipikiran nino na piantad ni pengaruman watayan na terima niran kakagita tamok siran dedato siran na malasiran ni bangsa na malasiran ni tamok na piyagi pranagyan su Imam Said al-Musayyaf na deden reak su Said al-Musayyaf taman sa inakulan niyan sa mga lulutyan na gusto mga tunganay niyan sa dinyo din pagtiga yung gaya pranagarak na dato kadiya kan din kinanglan iba ni pagtiga wakafa billahi wakila kesa kudan su Allah subhanahu wa ta'ala kagya kamauto na wakila apa seakan waqafa billahi maula kesukudan suwallah mapurakan waqafa billahi nasira kesukudan suwallah atina banga akan nakagya kamu tu na pakagup ko kagya kamu tu na awida akala kan di na panagud naman na subhanallah na orian yan naitataro sa din Imam Said al-Musayyaf so kasi siapa niyan kung mga sugaan wallah sa ayaw lolan niyan na pupungendo niyan sa mga murid yan sa isa masjid.
Namya kaysa naging kuta isa ko mga murid yan amapasan. Namya kalpas mga di sa masjid. Na orian yan nakagimapita, namya kao maging kuta kagya kamoto na orian o ikatalugawi, namya kao maging kutwa murid yan amapasan. Na kagima kao man tigu Said al-Musayyaf, hey sa katwa murid, na ipag-isya karkain no kayo ni pakalpas sa mga di isi ko surdo talugawi. Na tigin na guru ami, ulila iyakong ka. Imam Said al-Musayyaf, napi iyakong ka. Tigin na ito to. Tigin na suwat, tigin na sukarom ako na terima wallah. Ay maana niya na tigin na may balwak. Na may katalugaw iya tigin na inatindiran ko at tigin sa pamilya ko sa kagya kamoto na kiyang gaw iyami. Kakagya, asukap tibo ako may pantag na sunna si ko talugawi. Ay maana niya na kapsungi si ko may pantag adi pamituan apapugo siya nun so kapyo kapuntang kapyo kasibar na may katalugaw iya tigin na dakod maka pangadi. Kakagya ka mo ito na inatindiran ko at tigin sugaw iyo kaya patayo karum ako. Subhanallah. Subhanallah. O riyan ito, na inisian o Said al-Musayyaf aging kutamurit yan. Tiginan na nakagiiman to na miyabalo ka. Diyari mawallah si karumang ka. Badaan ni at ka sa kapangarumang ka. Natigin na guru kami ino tari di makapaniniat sa kapangarumata. Ugay dari at tigin na batay ni tatamo ko na adna kindudan yan sa ginaw niyan, amalabuda ka pakabutang yan, malabuda ka pakapangaruman yan. Gubata at tigin pati ko mga pipi bilangan, angaran niyambu, pamilya niyambu, tamo kiyambu, kadato iyambu, nang bala sa kawa ay kawa, no kagya ka mauto na kabungan yan. Na dita at tigin di makang geda-geda, dita di makapamimikiran, kaamay-amay at tigin na mayo masumasa kagya ka mauto na dita butyari mo. Na tigagyan ko tuwa Said al-Musayyaf, Imam al-Tabi'i, makapagbedas ka, tigin na, uy, guru ami, makapagbedas ako. Na tigin na kasi kakawingkos ka si ikwatakan. Kawingkos ka at tigin si ikwatakan. Na kiyawing yan naging kutawatain na hafidha, makalalangag sa Quran. Kiyawing yan naging kutawatain na kagyakamoto na muhadditha, makalalangag sa hadith. Kiyawing yan naging kutawatain na faqiha, malay sabot kung mga hukuman wagama.